Okay, so ayan o. Ginabi na po tayo, mag-alas 9 na. So balik po tayo rito para dun sa final touch ng bahay. So magano pa tayo rito, magko-kornisa. Yan, so hindi pa kasi kompleto yung kornisa nito. Kalalagay lang po kasi nito mga modular cabinet natin. Tapos yung mga nag-crack, so meron siyang mga nag-crack. So ayan o. So nung nag-ayos siguro sila ng ilaw. Nag-crack siya. Ayan, so ito na yung modular cabinet. Ito yung last na ginawa natin dito. Tapos dito malalagyan pa po ng kornisa yan. Yan, sa taas na yan, pati dito malalagyan na rin dyan. Tapos dito malalagyan din ito ng kornisa. Ayan. Ayan. Okay, so ito yung isang kwarto. Ayan, maganda na rin dito. Okay na. So, ito yung last na ginawa natin. Lalagyan pa ng kornisa yan. Ayan, dito. Tapos, may mga nag-crack na pader. So, marami kasing crack ito nung maraming crack ito nung nagsimula tayo. Ngayon, inayos na po. Nung nagsimula tayo, gano'n tayo ng mga pader. Ayan, ito yung mga crack niya. So, kailangan sigurong primer yan. So, ganun din to, no? So, ayusin natin lahat yan bago tayo umalis. Okay, so ito po yung master bedroom. Ganda na. Okay, pang mayaman na mga boss. So, ayusin lang po natin. Yan lang naman yung mga kailangan na ayusin dito. Matatapos na tayo. Alright. So, abangan nyo po na matapos itong project natin. Magandang araw po sa inyong lahat at God bless.